Kitang-kita sa CCTV, nakamotor, 2 tao, ang isa paakyat na, aangkas na siya ng maigi sa sobrang kalasingan. Sabi niya, pare, hawak ka pare. Eto na nga yung bra ko. Ba't kasi yun? Lumalabas na naman yung bra ko. Parang baliw naman. Na nga mag-bra. Yan. Ang kulit ng tawa mo, nawawala yung mata. Excuse me? Ang laki-laki ng mata ko, nawawala yung mata. Oh. Asan yung sinasabi yung maliit yung mata? Ang laki-laki na. DJ Titan Jello, nakainom ka na ba ng DJ? Wala ba tayong screen Hello dito? Parang sa'yo, Kevin. nahihirapan sila dyan. Baka mamaya, unang araw pa lang may stiff neck yung partner ko dito. Baka ganyan siya forever, di ba? Bigla may color, kilig. Galman from France. French, go. French. Garlic bread. Balerik na cappuccino. Porak Pampanga. Tung sahur. No. Trelelulu tralala. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.